Lina pinahid ang pawis sa palad bago muling tumingala sa malaking bahay sa harap niya. Ilang beses na siyang huminga ng malalim pero hindi pa rin mapawi ang kabog ng dibdib niya. Ang puting pader ng bahay, ang malinis na salamin, ang malawak na bakod, lahat ay parang humaharang sa kanya. Parang sinasabing wala siyang karapatang pumasok. Pero dala niya ang huling pera sa bulsa at ang pangako sa mga kapatid na umaasa sa kanya. Kaya't muli siyang humugot ng lakas at pinindot ang doorbell. Sumagot ang mahinang tunog mula sa loob, kasunod ang marahang pagbukas ng pinto. Isang babaeng naka-uniforme ang lumitaw at ngumiti sa kanya. "Ikaw si Lina?" "Opo," sagot niya. Pilit na pinatitino ang boses. "Ako po yung galing sa agency." "Mabuti. Ako si Teresa. Halika, pasok ka. Nasa office si Sir." Pagpasok niya, agad siyang nilamon ng lamig ng aircon at bango ng bagong linis na sahig. Kumikinang ang tiles, halos makita niya ang refleksyon ng pagod niyang mukha. May mga naka-frame na litrato ng mga gusalit proyekto, malalaking tulay, matataas na building, halatang mga gawa ng taong may posisyon at talino. "Sir, nandito na po yung bagong helper," tawag ni Teresa. Mula sa may malawak na salamin, may humakbang palabas na lalaki. Malinis ang gupit, seryoso ang mata, at may postura ng taong sanay mag-utos at mag-isip ng malalim. Nakalugay ang manggas ng polo at mukhang hinagod ng pagod ang balikat. "Sir Adrian," sabi ni Teresa, "ito po si Lina." "Good morning," sabi ng lalaki, malamig pero hindi bastos. "Magiging stay-in ka rito." "So, may problema sa aking kalalapit." Tumango si Lina, halos hindi may galaw ang tuhod. "Opo, Sir Adrian." Tila may sasabihin pa sana si Adrian pero nag-vibrate ang phone niya. Tiningnan niya ito sandali, sumimangot saka nagsabing, "Teresa, ikaw na bahala. I need to take this." Naiwan si Lina kay Teresa na agad siyang dinala sa itaas. Habang naglalakad sila, parang nanliliit siya sa ganda at laki ng bahay. Tuwing natatamaan ng ilaw ang sahig, napapikit siya dahil sa kintab. Pagbukas ni Teresa ng pinto, isang maliit ngunit maganda at maaliwalas na kwarto ang bumungad sa kanya. May malambot na kama, maliit na cabinet at bintanang tanaw ang hardin. "Dito ka titira. Maswerte ka, may sariling kwarto ang bagong helper." Yung huli, nakishare pa. Napangiti si Lina. "Salamat po." Habang inaayos niya ang mga damit, 2 palda, 1 jacket, 5 lumang t-shirt, nakalagay sa ibabaw ng bedside table ang lumang larawan ng kanyang mga kapatid. Magkakayakap sila, nakangiti kahit kapos at payat. "Gagawin ko ang lahat," bulong niya sa sarili. "Para sa inyo." Mabilis lumipas ang unang linggo. Gumigising siya ng alas 5, nagluluto kasama si Teresa, naglilinis ng sahig, nag-aayos ng bintana at nagdidilig ng halaman. Tahimik siyang kumikilos, hindi marunong magreklamo. Si Adrian naman ay laging seryoso. Umaga pa lang nasa dining table na ito, may papel sa kamay, phone sa isang tainga, at parang walang ibang iniisip kundi trabaho. Ang bawat hapang nito ay may bigat, may sugat na hindi mabura. "Sayang na tao," sabi minsan ni Teresa. "Mabait naman yan. Dati may fiancé." Pero hindi natuloy ang kasal. Simula noon, wala nang kulay ang bahay na to. Hindi nagtanong si Lina. Hindi niya trabaho ang buhay ng amo. Ang trabaho niya ay magpadala ng pera sa mga kapatid. Tuwing gabi, pagkatapos ng lahat ng gawain, nakahiga siya sa kama, kausap ang mga kapatid sa video call. "Ate, kailan ka uuwi?" tanong ng bunso, halos lumuluha. "Kapag may pera na tayo," sagot ni Lina, pilit na nakangiti kahit mas masakit sa kanya ang tanong kaysa sa sagot. Isang gabi, si Teresa ay umalis sandali. Naiwan si Lina para magluto. Tinola ang ginawa niya. Simple, mura, pero comforting. Habang kumukulo ang sabaw, naamoy ito ni Adrian na kararating lang mula sa trabaho. "Sir, luto na po. Kain na po kayo," sabi niya habang nakatayo sa may pinto. Nag-aangat ng tingin si Adrian. Pagod ang mukha nito pero may kakaibang lambot ng maamoy ang pagkain. "Tinola?" tanong nito. "Matagal ko nang hindi nakakain yan."
Pasensya na po kung hindi masarap. Hindi ko pa nga natitikman, putol niya, pero may konting biro sa tono. Nagulat si Lina. Minsan lang niya itong nakitang ganon. Umupo ka, sabi bigla ni Adrian. Ha? Ako po? Dito sa, may pagkain pa, kumain ka na rin. Dahan-dahan siyang naupo sa harap nito, halos hindi makahinga sa kaba. Tahimik silang kumain, pero hindi na kasing lamig ng dati. Lina, tanong ni Adrian matapos ang ilang sandali, ilang taon ka na? 22 po, you look younger. Marami pong nagsasabi, siguro kasi maliit ako. Sagot niya, namumula ang pisngi. May pamilya ka? Tanong niyang diretsahan. May 2 po akong kapatid. Ako na pong bahala sa kanila. Ulila na po kami. Huminto sa pagkain si Adrian. Ikaw ang nagpapaaral sa kanila? Opo sir, ako lang po ang inaasahan nila. May kung anong namuo sa mata ni Adrian. Hindi awa, kundi pagunawa. Isang tahimik na paghanga. You're doing a lot, sabi niya, mababa ang boses. Wala naman po akong choice. Kapag ako hindi kumilos, sino po? Hindi na sumagot si Adrian. Pero habang tinatapos nila ang hapunan, paulit-ulit siyang lihim na tumitingin kay Lina. Sa payat nitong braso, sa maamong mukha, sa mga mata nitong puno ng pagod, pero hindi sumusuko. At sa unang pagkakataon, nahuli ni Lina ang amo niyang nakatitig sa kanya. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Para bang may kung anong biglang gumising sa pagitan nila. Isang bagay na hindi pa niya kayang pangalanan. Kinagabihan, natulog si Lina ng mas mabigat ang dibdib. Hindi niya alam kung bakit. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o mapanatag. Pero habang nakapikit siya, narinig niya ang boses ng amo mula sa kabilang kwarto. Mahina, halos pabulong. She can't leave. At kahit hindi iyon dapat marinig ng sinuman, naramdaman iyon ni Lina. Isang kakaibang panginginig na dahan-dahang pumapasok sa mundong hindi niya inaasahang guguluhin ang buhay niya. Mula nang umalis si Teresa papuntang probinsya, si Lina ang halos nagsalo ng lahat ng gawaing bahay. Hindi siya nagrereklamo, sanay siya sa hirap, sanay siya sa pagod. Pero nitong mga huling araw, napapansin ni Adrian na mas tahimik si Lina kaysa dati, mas madalas nakayuko at parang laging malayo ang tingin. Kahit ang ngiti nito, na dati may init kahit papaano, ngayon ay parang pilit, parang naubos na. Isang hapon, habang naghuhugas ng pinggan si Lina, biglang tumunog ang cellphone niya. Nakalagay sa ibabaw ng ref, kaya't mabilis niya itong dinampot. Pagkakita sa pangalan sa screen, agad nanginig ang kamay niya. Tita Loring, humugot muna siya ng malalim, saka sinagot ang tawag. Halos sabay-sabay na lumabas sa screen ang mukha ng kanyang 2 kapatid, si Mila at si Thomas, mga batang payat, may eye bags, at halatang kakagaling lang sa pag-aaral. Ate! Sigaw ni Mila, sabay ningiting pilit pero puno ng pananabik. Kamusta na kayo? Tanong ni Lina halos pabulong, halos takot marinig ang sagot. Eto ate, okay naman, sagot ni Thomas, pero halata ang pag-aalala sa mata nito. Narinig nila ang boses ni Tita Loring mula sa likod, may halong inis at pagod. Bilisan nyo diyan, wala kaming bigas. At yung bayad sa kuryente, kailan darating? Napapikit si Lina parang binuhusan ng malamig na tubig. Tita, nagpadala po ako nung nakaraang linggo. Hindi pa po ba dumadating? Tumatagal bago makarating. At ang mahal-mahal ng bilihin ngayon, Lina. Hindi ka naman pwedeng puro padala ng konti. May lalaki akong pinapakain dito. Sagot ng tita, ang tinutukoy ay ang asawa nitong si Rogelio na halos wala namang trabaho. Ate, halos pabulong na sabi ni Mila, pinagalitan kami kanina ni Tito Rogelio kasi daw malakas kami kumain. Parang sinampal si Lina ng hangin. Biglang nanginig ang boses niya. Ano? Bakit? Hindi kayo pabigat. Hindi dapat kayo sinasabihan ng ganyan. Yun daw sabi niya. Dagdag ni Thomas. Sabi niya, bakit daw hindi ka na lang umuwi para ikaw mag-alaga sa amin? Sabi niya, baka hindi mo na balak bumalik. Napatakip ng bibig si Lina na paupo sa gilid ng lababo para hindi matumba. Hindi niya alam kung galit pa siya o nasasaktan o pareho. Pero naramdaman niyang may gumuhit na apoy sa dibdib niya, ang apoy ng guilt, ng lungkot at ng desperasyon. Pasensya na.
bulong ni Lina, halos hindi marinig. Ate, umuwi ka na, sabi ni Mila. Umiyak na miss ka na namin. Ako rin, sunod ni Thomas. Mas okay kahit wala tayong pera, basta nandito ka. Doon na tuluyang napahigpi si Lina. Ramdam niya ang pagtulo ng luha sa pisngi niya at pilit niyang tinatapik ang sarili para tumapang. Hindi ako pwedeng umuwi ngayon, hirap niyang sabi. Kapag umuwi ako nang wala man lang ipon, anong kakainin niyo? Paano ang school ninyo? Konting tiis na lang, konti na lang talaga. Pero sa dulo ng bawat pangungusap, alam niyang hindi iyon totoo, hindi konti, hindi malapit ang pag-angat nila. Hindi rin niya alam kung kailan matatapos ang ganitong siklo. Ate, ayoko na kay Tito Rogelio, bulong ni Mila. Ayoko na rito. At doon, tila gumuho ang buong mundo ni Lina. Nang natapos ang tawag, hindi agad siya nakagalaw. Nakatalikod siya sa lababo, nakasandal, hawak ang telepono na parang isang pirasong basag na pangarap. Tahimik siyang humikpi, pinipilit pigilan ang hagulhol. Hindi niya alam na matagal nang nakatingin si Adrian mula sa bukas na pinto ng kusina. Nakangisi ng kaunti ang mga mata nito. Hindi dahil masaya siya, kundi dahil nasasaktan siyang makita ang luha ni Lina. Hindi siya gumawa ng ingay. Kahit ang paghinga niya ay halos walang tunog, ngunit bawat salita sa tawag ay narinig niya. Ang sakit sa tono ng mga kapatid ni Lina. Ang panginginig ng boses ni Lina habang pinipilit maging matatatag. At higit sa lahat, ang sinabi nitong, ayaw ko na kay Tito Rogelio, ayaw ko na rito. Ate, umuwi ka na. Nanginig ang panga ni Adrian. Kung babalik si Lina sa probinsya, kung aalis siya, babalik ang katahimikan ng bahay, babalik ang lungkot, babalik ang nakaraan, hindi yun pwedeng mangyari. Pagbalik ni Lina sa sala dala ang isang basong tubig, nagulat siya nang makita si Adrian na nakaupo, nakahawak sa tulay ng ilong at parang matagal nang nag-iisip. Sir, pasensya na po kung maingay ako kanina. Mahina niyang bungad. May problema lang po sa bahay. Tumingin si Adrian, diretso, mabigat, parang may binubuong desisyon. Lina, mahinang sabi nito, gusto mo bang umuwi? Bigla siyang napabuntong hininga. Opo sir, kung pwede nga lang, bukas na bukas din. Tahimik na tumango si Adrian, pero hindi yon tango ng pagsang-ayon. Tango yon ng taong may iniisip na ibang plano. I can help you, sabi niya. Mababa ang boses, maingat, pero may bahid ng kakaibang intensyon. Nagtaka si Lina. Sir? May paraan, dagdag niya dahan-dahang tumayo. Para hindi ka na maghirap, hindi ka na ma-stress sa mga kapatid mo, at hindi ka na umuwi sa lugar na paulit-ulit kang sinasaktan. May kung anong lamig na gumapang sa batok ni Lina. Anong ibig niyo pong sabihin, sir? Humakbang si Adrian palapit. Hindi siya nakakatakot, pero nakakahilo ang paraan ng paningin nito, parang tinitimbang ang buong kaluluwa niya. Lina, sabi niya dahan-dahan, bawat salita tila may dalang bigat na hindi niya maintindihan. Mananatili ka rito kung ibibigay mo sa akin ang isang bagay na matagal ko nang hinahanap. Napalunok si Lina, nanlamig ang kamay. Ano po yun? Dahan-dahang lumapit si Adrian hanggang halos marinig niya ang mahina nitong paghinga. Gusto kong magkaroon ng anak, bulong niya, mababaan ngunit malinaw. At ikaw ang gusto kong maging ina. Parang nawala ang tunog sa paligid. Nanghina ang tuhod ni Lina, parang tumigil ang mundo. Ha? Nanlalaking mata niya. Sir, ano pong sinasabi niyo? Hindi umiwas si Adrian. Hindi rin niya tinaasan ang boses. Pero ang bawat salitang lumabas ay parang pako na bumaon sa hangin. Kapag pumayag ka, hindi ka na magutom. Hindi magugutom ang mga kapatid mo. Hindi sila papagalitan. Hindi sila makakaranas ng hirap. Ibibigay ko ang lahat ng kakailangan ninyo. Sir, hindi po tama yan, bulong ni Lina nanginginig. Tama kung para sa pamilya mo. Tugon niya. Isang anak, kapalit ng kalayaan sa kahirapan. Pinigilan ni Lina ang luha. Pinigilan niya ang sarili niyang sumigaw o tumakbo o bumigay. Pero sa pagitan ng takot at pagmamahal sa kanyang mga kapatid, unti-unting pumatak ang luha sa pisngi niya. Sir, bakit ako? At doon, unang beses niyang nakita si Adrian na hindi mukhang amo, hindi mukhang matatag, hindi mukhang malamig. Nangusap ang mga mata nitong parang bata.
parang taong matagal nang nag-iisa. Dahil ikaw, sagot niya, halos pabulong, ang tanging tao na nakapagpabalik ng buhay sa bahay na ito. At sa sandaling iyon, kahit hindi pa niya sinasabi, naramdaman ni Lina ang katotohanang tinatakasan niya. Ang lahat ng desisyon niya para sa mga kapatid niya ay may kapalit na mas mabigat kaysa sa inaakala niya. Nagising si Lina, kinabukasan na mabigat ang loob, parang may malaking batong nakapatong sa dibdib niya. Buong gabi siyang hindi nakatulog. Paulit-ulit bumabalik sa isip niya ang sinabi ni Adrian. Isang anak, kapalit ng kalayaan sa kahirapan. Hindi niya alam kung insulto ba iyon, tukso, o isang desperadong pakiusap mula sa taong sanay mag-isa. Pagbaba niya sa kusina, nandoon na si Adrian, nakaupo, nakasandal, umiinom ng kape na parang walang nangyari kagabi. Pero nang makita siya, may bahagyang paggalaw sa mata nito. Hindi niya alam kung hiya ba iyon, o pag-aalala, o pag-aangkin. "Good morning," sabi ni Adrian. Hindi sumagot si Lina. Iniwas niya ang tingin at naglakad diretso punta sa lababo. Pero habang nagbubukas siya ng gripo, narinig niya ang boses ni Adrian, mas banayad kaysa dati. "Kung gusto mong pag-usapan yung sinabi ko kagabi, nandito lang ako." Akala ni Lina mabubura yon pag-ising niya. Akala niya baka pagod lang ang amo at kung ano-anong nasabi. Pero hindi, klaro pa rin sa boses nito ang paninindigan. Kaya't hindi siya umimik, ayaw niyang umiyak sa harap niya. "Tita Lauren called again this morning," dagdag ni Adrian. Natahimik si Lina, dahan-dahang lumingon. Ano pong sinabi?" "Tungkol sa bata, sa gastos, sa pagkain, sa baon, sa lahat." Huminga si Adrian ng malalim. "Narinig ko kasi, napadaan ako." Muling bumakat sa mukha ni Lina ang hiya at pagod. Paulit-ulit siyang sinusunod ng mundo, kahit wala siyang panahon huminga. "Hindi niyo po dapat pinakikinggan yon," mahina niyang sabi. "Hindi ko sinasadya," tumingin si Adrian ng diretso. "At hindi ko kayang balewalain." Napapikit si Lina, pinipigilan ng luha. Ayaw niyang magmukhang kawawa. Ayaw niyang isipin ni Adrian na kaya siya nito binibigyan ng kondisyon ay dahil desperada siya. "Sir, hindi ako kung sino-sino lang." Nanginginig ang boses niya. "Hindi ako." Binibili. Hindi nagtaas ng boses si Adrian. Hindi rin siya nagalit, kahit nakikita sa mata nito ang unti-unting kumikirot na tensyon. "Hindi kita binibili, Lina." Ano po yon? Para akong napahikbi siya. Para akong kalakal. Tumayo si Adrian, pero hindi lumapit. Para siyang nag-iingat na baka lumipat si Lina palabas ng bahay kapag masyado siyang gumalaw. "Hindi ko gustong saktan ka. Hindi ko gustong isipin mong minamaliit kita." Humugot siya ng hininga. "Pero kailangan mo rin akong maintindihan. Matagal na akong nag-iisa. Matagal na akong naghihintay. At ngayon, ikaw ang tanging taong nakapagpabago sa bahay ko." "Sir," pabulong ni Lina, "trabaho ko lang po ang gawin yon." Umiling si Adrian, babagal. "Hindi lang yon, iba ka, Lina. Iba ang presensya mo rito. Iba ang epekto mo." Nanginginig ang kamay ni Lina habang hawak ang baso. "Pero bakit, anak? Bakit sa ganitong paraan?" Tumingin si Adrian sa sahig, parang nahihiyang aminin ng totoo. "Dahil wala na akong lakas magmahal ulit, pero kaya ko pang magmahal ng anak." Bahagyang lumambot ang tinig niya. "Hindi ko alam kung paano magsimula muli, pero alam kong kaya kong maging ama." Napaatras si Lina, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa gulat. Sa likod ng lakas at kaistriktuhan ng amo niya, naroon pala ang isang lalaking durog, iniwan, natatakot magsimula, at desperado humawak sa kahit anong piraso ng pag-asa. Pero hindi iyon sapat. Hindi iyon dahilan para itaya niya ang sarili. "Nagbabayad po kayo para sa anak, hindi para sa akin." Pumatak ang luha sa pisngi niya. "Hindi ko alam kung anong klaseng buhay ang papasukin ko kapag pumayag ako." "Isang buhay na hindi ka magugutom," tugon ni Adrian, walang pag-aatubili. "Hindi ako perfecto, pero sisiguraduhin kong hindi ka mahihirapan, hindi ka iwan." "Pero sir, paano naman ako? Paano yung katawan ko? Paano yung kinabukasan ko?" Huminga ng malalim si Adrian. "Kung mangyari man yon, hindi kita pababayaan." Tumalikod si Lina.
Pinunasan ng luha na ayaw tumigil. Hindi ko kaya to. Hindi ko alam ang dapat gawin. Lina, hindi siya lumingon. Pero naramdaman niya ang dahan-dahang paghina ng boses ni Adrian. Hindi kita pipilitin, pero alalahanin mo yung sinabi ng mga kapatid mo kagabi. Uuwi ka ba sa kanila na wala ring wala? O pipiliin mo ang paraan para hindi na sila humingi ng tawad kada kayo nila? Sumabog ang kirot sa dibdib ni Lina. Alam niyang hindi tama ang sinasabi nito. Alam niyang marumi, mali at puno ng panganib ang alok niya. Pero sa kabilang banda, naroon ang katotohanang hindi niya may tatanggi. Wala siyang ibang paraan. Kinagabihan, hindi siya kumain. Naggulong siya sa kwarto, nakahiga pero hindi makatulog, nakatitig sa kisame na parang may sagot doon. Naalala niya ang mukha ni Mila habang umiiyak. Naalala niya ang boses ni Thomas na pilit nagtatapang-tapangan kahit halatang pagod na. Lina, kailangan mo kami. Ate, umuwi ka na. Ate, ayoko na kay Tito Rogelio. Ate, basta ikaw ang kasama namin. Habang pinipikit niya ang mata niya, mas lalo lamang lumilinaw ang larawan ng dalawang batang hindi niya kayang pabayaan. Pero kapalit pa nito ang pagkatao niya. Matapos ang ilang oras na pag-iyak, pinahid niya ang pisngi, tumayo at lumakad palabas ng kwarto. Ang bahay ay madilim, tanging ilaw mula sa ilalim ng pintuan ni Adrian ang nagbibigay ng liwanag. Kumatok siya, may ilang segundong katahimikan bago bumukas ang pinto. Nandoon si Adrian gulat, parang hindi niya inasahan ang pagdating niya. Lina, bulong niya. Hindi agad nakapagsalita si Lina. Nakatitig lang siya sa sahig, pigil-hikbi, nanginginig. Sir? Mahina niyang simula, boses na halos mabasag. Napag-isipan ko na po. Nanigas ang katawan ni Adrian. Hindi siya lumapit pero naramdaman agad ni Lina ang bigat ng paghinga nito. Ano ang desisyon mo? Tanong nito, mababa, mabagal, takot madurog ang sagot. Tumingala si Lina, puno ng luha ang mata pero diretso, matapang at wasak. Pumapayag na ako. At sa sandaling yon, parang pareho silang nalaglag sa bangin. Pero si Lina, dala ang lahat ng bigat ng mundo. At si Adrian, dala ang pag-asang matagal na niyang inaasam kahit hindi niya kayang sabihin pagmamahal yon. Mabilis lumipas ang mga araw matapos tanggapin ni Lina ang kasunduan. Parang biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng malaking bahay. Hindi na ito pareho sa dati. Kung dati ay pinipilit niya ang sarili na kumilos ng matipid, maglakad ng marahan, at huwag gumawa ng kahit anong ingay, ngayon ay parang kabaligtaran ng nangyayari. Si Adrian mismo ang naghahanap ng paraan para hindi siya mapagod, hindi siya ma-stress, at hindi siya masaktan. Isang umaga, nagising si Lina na hindi pa sumisikat ang araw. Sana'y ang katawan niyang gumising ng maaga dahil buong buhay niya iyon ang ritmo. Pero nang bumangon siya para magluto, bigla na lang bumukas ang pinto at sumilip si Adrian. Hindi pa nakasuklay, nakat-shirt lang, hawak pa ang isang apron. Saan ka pupunta? Tanong nito. Medyo nakakunot ang noo. Magluto po sana ako ng almusal, sagot ni Lina. Umiling si Adrian. Hindi pwede. Ako na. Ha, sir, hindi naman po kailangan. Pero bago pa siya makatapos, lumapit si Adrian at dahan-dahang itinulak pabalik sa kama. Bawal kang mapagod, sabi nito. Lalo na ngayon. Napalunok si Lina, hindi sigurado kung matatawa ba o mailang. Sir, hindi pa naman po ako. Lina, putol ni Adrian tumingin ng diretso sa kanya. Simula ngayon, ako ang bahala sa'yo. May kakaibang init sa tono nito na hindi niya may paliwanag. Hindi bastos, hindi rin mapag-angkin, para itong lihim na pangakong pinakikinggan lang ng dalawang tao. Pagkalipas ng ilang minuto, bumalik si Adrian dala ang tray ng pagkain. Tuyo, itlog, kamatis at mainit na tsokolate. Hindi niya may paliwanag kung ano ang mas nakakakaba. Ang amoy ng masarap na almusal o ang ideya na ang lalaking amo niya ang nagluto nito para sa kanya. Sir, nakakahiya naman po. Hindi ka dapat mahiya, sagot ni Adrian habang inaabot ang kutsara sa kanya. Kailangan mong kumain ng maayos, lalong-lalo na ngayon. Habang kumakain si Lina, nakatingin lang si Adrian parang bantay, parang may tinitingnan sa mukha niya na siya mismo ay hindi alam.
Pagkatapos nilang kumain, inalalayan siya nitong bumaba papunta sa sala. Nandoon ang laptop at ilang papeles. "Sir, ano po yan?" tanong niya. "Bank account mo," sagot niya. "Ako na ang nag-open at nilagyan ko na ng laman para hindi ka na mahirapang magpadala sa mga kapatid mo." Parang tinamaan si Lina ng hangin sa dibdib. "Sir, sobra-sobra naman po yan. Hindi niyo po kailangang gawin." "Kailangan," tugon ni Adrian. "Lina, hindi na lang ikaw ang nag-iisa sa laban mo. Hindi mo kailangang pasanin lahat." Tumingala si Lina at doon niya unang nakita ang mata ni Adrian nang hindi nakapader. Wala ang pagiging seryoso, wala ang pagiging amo. Ang natira ay isang lalaking matagal na naghihintay ng pagkakataon na magmahal kahit hindi pa niya minadong iyon ang pakiramdam niya. Mula noon, araw-araw ay parang nagbago ang mundo. Si Adrian ang nagluluto. Si Adrian ang nagwawalis. Si Adrian ang nag-aalaga sa kanya. Kapag naguhugas ng plato si Lina, inaagaw niya ang sponge. Kapag nagtatanggal siya ng kurtina para laban, pinipigilan siya nito. Kapag dinadampot niya ang walis, kukunin niya iyon at sabihin, "Upuan mo yan. Ako na." "Sir, mawawalan kayo ng kasambahay niyan," sabi ni Lina minsan natatawa. "Hindi kita kasambahay," sagot ni Adrian habang inaayos ang buhok niya gamit ang daliri. "Ikaw ang ina ng magiging anak ko." Nag-init ang mukha ni Lina at mabilis siyang umiwas ng tingin. Pero hindi niya kayang itanggi, may kung anong umaalab sa dibdib niya tuwing maririnig niya iyon. Marami siyang iniisip gabi-gabi. Hindi niya alam kung bakit nagiging ganoon ang kilos niya sa paligid ni Adrian. Mahiyain, kabado, at minsan, natutuwa, parang may nagigising na emosyon na hindi niya inakalang mararamdaman para sa isang lalaking dati ay takot lang ang nararamdaman niya. Isang buwan ang lumipas, pero wala pa ring senyales. Gabi, tahimik. Nakaupo si Lina sa gilid ng kama, hawak ang maliit na rosaryo. "Lord, sana po mabuntis na ako," bulong niya. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan niya para sa kapatid, para matapos na ang kasunduan, para hindi na siya maipit sa pagitan ng dawang mundo. Biglang bumukas ang pinto. Si Adrian. Nakasando, naka-shorts, may hawak na baso ng tubig. Tumingin ito sa kanya nang parang nababasa ang kaluluwa niya. "Hindi ka pa natutulog?" tanong niya. "Hindi pa po," sagot ni Lina. "Wala pa pong antok." Lumapit si Adrian at naupo sa tabi niya. Mainit ang katawan nito kahit malamig ang gabi. Mabango, malapit, nakakahilo sa tensyon. "Alam mo naman kung bakit kailangan nating ulit-ulitin, di ba?" tanong ni Adrian, mahina pero diretsahan. Namula si Lina, hindi makatingin. "Oo, naiintindihan ko po." Hinawakan ni Adrian ang kamay niya. Mainit, matatag, kinain ng kaba ang puso niya. "Salamat, Lina," bulong niya. "Alam kong nahirapan ka, pero habang kasama kita, parang bumabalik lahat ng nawalan sa buhay ko." Hindi nakasagot si Lina. Sapat na ang tunog ng mabilis niyang paghinga. Dahan-dahang dumampi ang labi ni Adrian sa noo niya. Mabagal, maingat, parang takot siyang mabasag si Lina. At sa unang pagkakataon, hindi na umiwas si Lina. Hindi na siya umatras. Hindi na niya kinontra ang sariling puso. Nang halikan siya ni Adrian, hindi na ito ang lalaking nagbigay ng kondisyon, kundi isang taong unti-unting natututong magmahal ulit. At nang gumanti si Lina, simpleng halik lang yon, pero may kasamang pagbitaw, pag-amin at pagkalito. Hiniga siya ni Adrian ng marahan, walang pagmamadali, walang panggigigil. Bawat galaw ay parang tinuturuan muna siya, pinapakiramdaman muna kung kaya niya, kung gusto niya. At kagaya ng dati, pinapakinggan niya ang tibok ng puso ni Lina kaysa sa kahit ano pang iniisip niya. Kinabukasan, nagising si Lina na masakit ang katawan at parang mas pagod kaysa dati. Pero may kakaibang gaan sa dibdib niya. Paglabas niya ng kwarto, nadatnan niya si Adrian sa kusina. Nakasuot ng apron, tinutungkay ang sinangag, at nag-abot ng tasa ng mainit na gatas na parang natural sa kanya. "Good morning," sabi ni Adrian, ngumiti ng tipid. "Sir, ang aga niyo pong nagising. Ako ang dapat gumising na maaga, hindi ikaw." "Sir, hindi ba pwedeng?" "Hindi." Kinuha niya ang kamay ni Lina at pinaupo ito.
Habang sinusubuan siya nito, hindi niya maiwasang mapatitig. Simula nang pumasok siya sa bahay na iyon, ngayon lang siya nakaramdam ng ganitong uri ng pag-aalaga. Hindi utos, hindi trabaho, kundi pag-asikaso na may halong pagprotekta. At kahit pilit niya itong itinatanggi, sa mga simpleng bagay na ginagawa ni Adrian araw-araw, pagpapakain sa kanya, pag-aayos ng buhok niya, pagdadala ng vitamins, pagkumpleto ng ATM niya, unti-unti siyang nahuhulog sa lalaking hindi naman niya balak mahalin. At lalo siyang natatakot sa araw na kailangan niyang umalis kapag natapos ang lahat. Lumipas pa ang ilang linggo, at bawat araw ay isa na namang yugto ng pag-aalaga, pag-aalalang hindi sanay si Lina tanggapin. Si Adrian ang gumagawa ng lahat. Pagluluto, pagwawalis, pagdadala ng prutas sa kama, pati ang pagtaboy sa kanya kapag sinusubukan itong magtrabaho. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, may nakabitin na takot. Isang takot na pareho nilang alam pero hindi nila binubuksan. Kapag nabuntis na siya, tapos na ang kasunduan. Isang gabi, habang nakaupo si Lina sa kama, biglang napahawak siya sa tiyan. May kakaibang hilo. Maliit lang, parang alon na mabilis dumaan, pero sapat para matigilan siya. Kinabahan siya. Dahan-dahan siyang tumayo at lumakad papunta sa banyo, nanginginig ang tuhod. Pagkalipas ng ilang minuto, bumalik siya sa kwarto, hawak ang pregnancy test na tumitibok ang puso niya sa kaba. 2 guhit. Hindi niya namalayang napaupo siya sa sahig, nanginginig ang kamay, hindi siya makapagsalita, hindi siya makahinga. Ang lahat ng iyak na pinipigilan niya sa loob ng maraming linggo, biglang bumagsak ng sabay-sabay, buntis siya. Sa wakas. Ngunit habang iniyak niya ang tuwa at ginhawa, may sumama ring sakit. Kapag nanganak ako, kailangan ko nang umalis. Paano ko iwan ang batang ito? Sa gitna ng paghikbi niya, biglang bumukas ang pinto. Si Adrian. Hingal, halatang nagmamadali, halatang narinig ang mga hikbi niya. Lina? Lina, anong? Napatingin si Adrian sa kamay niya. Nakita ang test. Napatigil, pumasok siya nang hindi humihinga, lumuhod sa harap niya, at dahan-dahang hinawakan ng kamay niya. Lina, buntis ka? Bulong niya, halos hindi makapaniwala. Tumango si Lina, nanginginig. Hindi niya masabi kung masaya ba siya o takot o pareho. Sa isang iglap, ngumiti si Adrian, hindi ngiting mayabang, hindi ngiti ng tagumpay, kundi ngiti ng isang taong matagal ng gutom sa pag-asa. Lina, thank you, bulong niya habang niyayakap siya. Salamat, salamat, salamat. Sa unang pagkakataon, nakita ni Lina ang isang Adrian na umiiyak. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa tuwa. Hawak-hawak niya ang mukha ni Lina na parang natatakot itong maglaho. Araw-araw kitang alagaan. Hindi kita pabayaan. Hindi kayo pababayaan ng anak natin. Gusto sanang ngumiti ni Lina, pero ang mga luha ay patuloy na humuhulas, hindi dahil sa takot magbuntis, kundi dahil sa takot na muling masira ang mundong ito kapag oras na para umalis siya. Lumipas ang 9 na buwan na parang panaginip. Si Adrian halos hindi na pumapasok sa trabaho ng buong araw, ginagawa ang lahat para bantayan si Lina. Tuwing sumasakit ang likod niya, nandoon siya. Tuwing nahihilo siya, may tubig agad. Tuwing nagagalit si Lina ng walang dahilan, tatawa lang siya at sabihin, basta safe kayo ng baby, okay na ko. At habang lumalaki ang tiyan ni Lina, lumalaki rin ang pagtingin niya kay Adrian, kahit pilit niyang pinipigilan. Hanggang dumating ang araw. Sa ospital, halos magiba ni Adrian ang sahig sa kakalakad. Hindi siya mapakali, parang siya ang manganganak. Tuwing maririnig niya ang ungol o pag-iyak ni Lina, parang may pumuputok sa puso niya. Dok, ayos lang ba siya? Ligtas ba ang anak namin? Pabulong na tanong nito. Nanginginig nga kayo kaysa sa kanya, natatawang sabi ng doktor. Relax lang sir, malakas ang partner mo. At nang marinig nila ang unang iyak ng sanggol, para bang tumigil ang mundo. Isang batang lalaki, malusog, mainit, totoo. Niyakap ni Lina ang sanggol na parang hawak niya ang buong dahilan kung bakit siya nabuhay. Humihikpi, nanginginig, hindi makapaniwala. Sir Adrian, bulong niya habang nakatingin sa maliit na mukha ng anak nila, ito na po siya. Walang salitang lumabas agad kay Adrian.
Lumapit siya, hinawakan ng pisngi ng anak nila at sa kadahan-dahang hinalikan ng noo ni Lina. Salamat, bulong nito. Binuhay mo ulit ako. At doon na tuluyang umapaw ang luha ni Lina, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa takot. 2 buwan makalipas, tahimik ang kwarto. Nasa duyan ng sanggol, mahimbing na natutulog. Si Lina naman ay nakaupo, hawak ang maliit na damit ng anak niya at umiiyak ng hindi makagawa ng ingay. Kailangan na niyang umalis. Ito ang kasunduan. Pagkatapos manganak, tapos na. Pero paano siya alis? Paano niya iwanan ng sanggol na iyon? Ang batang kumikilos sa dibdib niya tuwing umiiyak ito? Ang batang nagbigay sa kanya ng lakas at dahilan? Isang kumatok. Paglingon niya, nandoon si Adrian sa pinto. Nakita nito ang maletang nakabukas sa sahig. Natigilan si Adrian. Parang may humila sa hininga niya. Aalis ka na? Tanong nito, babasag ang boses. Huminga si Lina, nanginginig. Sir, kailangan ko pong tuparin ang kasunduan. Kailangan kong umuwi sa mga kapatid ko. Dahan-dahang lumapit si Adrian. Hindi siya galit, hindi rin siya sumisigaw. Pero bawat hakbang nito ay mabigat, parang ang bawat metro papalapit sa kanya ay isang pagkalagot ng lubid. Lina, paano ang anak natin? Napapikit si Lina, pilit pinipigilang humagulgol. Hindi ko alam sir, hindi ko alam, pero kailangan kong gawin to. Hindi mo kaya yan, bulong ni Adrian, namumula ang mata. Hindi mo kayang iwan siya. Kita ko sa'yo araw-araw. Lina, hindi ka alis dahil kaya mo. Alis ka dahil akala mo wala kang choice. Natigilan si Lina. Huminga ng malalim si Adrian at marahang hinawakan ang balikat niya. Hindi mo kailangang pumili, bulong niya. Hindi mo kailangang iwan ang anak natin para makasama ang mga kapatid mo. Umangat ang tingin Lina, luha ang naghihintay ng sagot na hindi niya makuha. At ano pong gagawin ko? Pabulong niya. Umikot si Adrian. Binuksan ang pinto ng mas malaki. At tumigil ang paghinga ni Lina. Nandoon nakatayo ang 2 kapatid niya. Si Mila at si Thomas. May dalang bag. Namumula ang mata pero nakangiti. Ate, bulong ni Mila, nandito na kami. Napabitaw si Lina sa lahat ng lakas niyang natira. Tumakbo siya at niyakap ang 2 bata. Umiiyak na parang bata ulit. Tila, paano kayo? Pinasundo ko sila, sagot ni Adrian, nakatayo sa gilid, tahimik pero puno ng pagmamahal ang mata. Hindi mo kailangan umalis para makasama ang pamilya mo. Dalhin mo sila rito. Napaluhod si Lina habang yakap ang mga kapatid. Hindi niya mapigilan ang pag-iyak. Hindi niya mapigilan ang paghikbi. Hindi niya mapigilan ang unti-unting pagkabuo ng puso niya. Tumayo si Adrian sa harap nila. At sa unang pagkakataon, walang galit, walang utos, walang kondisyon. Lina, sabi, piliin mo kami. Piliin mo ang anak natin. Piliin mo ang pamilya na ito. Tumayo si Lina, nanginginig at tiningnan ang sanggol nila sa duyan. At doon, sa gitna ng luha, kirot, takot at pagmamahal, narinig niya ang matagal ng tinatago ng puso niya. Sir, bulong niya, mahal na rin kita. At doon, tuluyang gumuho ang huling pader sa pagitan nila. Lumipas ang 2 linggo mula nang dumating sina Mila at Thomas sa malaking bahay. Hindi naging madaling ayusin ang lahat. Ang mga gamit ng magkakapatid, ang pagpagpakilala ng routine sa 2 bata, at ang paghahanap ng puwesto para sa bawat isa sa tahanang minsang tahimik at walang buhay. Pero unti-unti, araw-araw unti-unti, parang nabubuo ang isang pamilyang hindi inaasahang mabubuo. Si Adrian na dati halos hindi marunong ngumiti, ngayon ay abala sa pagtulong mag-ayos ng mga kwarto ni Mila at Thomas. Siya mismo ang naglagay ng mga bagong kumot, bumili ng maliit na mesa para sa assignment nila, at nagtayo pa ng isang bookshelf para may mapaglagyan ng mga libro at gamit nila sa eskwela. Si Lina naman ay hindi rin makapaniwalang pinapanood niya ang lalaki habang naglalapat ng pintura sa dingding. Amoy barnis, pawis at saya ang mukha. Sir, kayo na naman ang gumagawa niyan, sabi ni Lina habang nakasandal sa pinto. Hindi mo ba naririnig si Mila? Gusto raw niya ng light blue na kwarto. At o-offend naman yung bata kung hindi ko pagbibigyan, sagot ni Adrian, kunwari seryoso pero halatang nagbibiro. Maliit lang po tong brush, sir.
Hindi po practical kung kayo. Shh! Tumigil si Adrian at tumingin kay Lina. Asawa mo na ko. Tama lang na pagurin mo rin ako paminsan-minsan. Namutla si Lina sa salita niyang iyon. Asawa, pero pagkatapos ay dahan-dahang ngumiti, isang ngiting hindi na puno ng pag-aalinlangan, kundi ng pagtanggap sa bagong mundong binubuo nila. Isang buwan ang lumipas. Tahimik ang bahay, pero hindi na ito yung uri ng katahimikan na nakakabagabag. Hindi na ito yung katahimikan ng malungkot na bahay na puno ng echo. Ang katahimikan ngayon ay katahimikan ng kasyahang hindi kailangang isigaw. Ang sanggol nila, si Elias, ay nagsisimula ng gumapang-gapang sa sahig. Si Thomas naman ay natutong magluto ng itlog dahil tinuruan ni Adrian, habang si Mila ay natuto ng magtali ng buhok dahil tinuruan naman ni Lina. At tuwing gabi, sabay-sabay silang kumakain, isang bagay na hindi pa naranasan ni Lina sa kabuuan ng kanyang buhay. Kuya, Esther. Ay mali, Adrian. Natawa si Thomas habang nanginginig sa hiya. Tumawa rin si Adrian, sabay-sabing, tawagin mo na lang akong Tito Adrian. Pwede rin kuya, bahala ka, basta wag sir, offended ako. Tumawa ang lahat at sa gilid ng mesa, pinagmamasdan ni Lina ang eksenang iyon. Ang dalawang kapatid niyang dating nangungulila, ngayon masaya. Ang lalaking dati puno ng bigat, ngayon nakangiti na parang araw-araw ay may panibagong dahilan para mabuhay, at ang anak niyang natutulog sa duyan sa gitna ng kusina. Para bang yung pusong minsang pinunit ng kahirapan at takot ay unti-unting nagiging buo. Dumating ang araw ng kasal nila. Hindi grande ang selebrasyon. Wala silang malaking chapel o mamahaling bulaklak. Simple lang. Maliit na simbahan sa gilid ng probinsya, payak na palamuti, ilang piling kaibigan at kamag-anak. Pero sa mata ni Lina, iyon ang pinakamagandang araw sa buong buhay niya. Nakaputing gown siya, hindi mahal pero napakaganda. Nakaayos ang buhok niya at nanginginig ang labi niya habang naglalakad sa aisles, hawak ang buke na gawa sa puting rosas at dahon. Nandoon sa unahan si Adrian, nakaitim na sweet, halatang kinakabahan at hindi mapakali. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, tumulo ang luha ni Adrian. At doon nakita ni Lina ang lalaking minsan ay nag-alok ng kasunduan, pero ngayon ay nag-aalok ng buong puso. Ang ganda mo, bulong ni Adrian nang marating niya ang harap. At ikaw? Sagot ni Lina, nanginginig. Ikaw ang pinili ko. Sa harap ng altar, may mahigpit na yakap sina Mila at Thomas kay Elias, na nakaputi ring maliit na polo. Ang bata ay tumatawa, hindi alam na siyang dahilan kung bakit nagsimula ang lahat. Adrian, sabi ng pare, tinatanggap mo ba si Lina sa hirap at ginhawa habang buhay? Oh, sagot ni Adrian, hindi na nag-aalangan. Oo, father, tinatanggap ko siya at mahal ko siya. Napakapit si Lina sa braso niya. Hindi niya na kailangan ng kasunduan, ang tanging kailangan niya ay ang tahanang kusang dumating. At nang sila'y ideklarang mag-asawa, tila parang ang buong mundo ay huminga ng maluwag para sa kanila. Pagkatapos ng kasal, bumisita sila sa probinsya para dalawin si Tita Loring. Nagtaka si Tita nang makita silang magkakasama, kumpleto, masaya at may bagong simula. Pinakawalan nito ang malalim na buntong hininga at napayakap kay Lina. Pasensya ka na anak, bulong ni Tita, sa lahat ng hindi ko nagawa. Wala pong kailangan pagbayaran, sagot ni Lina. Lahat po tayo may pinagdaanan. Masaya ko para sa iyo, sabi ng Tita, na ngayon ay magaan na ang mukha. Ang ganda ng buhay mo ngayon. Tumingin si Lina kay Adrian, kay Elias, kay Mila at Thomas. Oh, maganda nga. Pero higit pa sa maganda. Pagbalik nila sa Maynila, ramdam na ramdam ni Lina ang pagbabago ng buhay niya. Hindi na siya takot gumising kinabukasan. Hindi na siya takot mag-isip tungkol sa kinabukasan. Habang nakahiga sila ni Adrian sa kama, si Elias nakatulog sa gitna nila. Tahimik at payapa, kinuha ni Lina ang kamay ni Adrian. Salamat, pulong niya. Sa lahat. Hinaplos ni Adrian ang pisngi niya. Lina, hindi mo alam kung gaano mo rin ako binago. Hindi kita pinili dahil sa kasunduan, dagdag ni Lina, kundi dahil sa lahat ng ipinakita mo.
Tinitigan siya ni Adrian ng matagal, mata ng lalaking minsang durog, pero ngayon ay muling buo. Ikaw ang tahanan ko, sabi niya. At sa gabing iyon, nasa tahimik na kwarto nilang may lamlam ng ilaw sa gilid, napagtanto ni Lina ang isang bagay na hindi niya inaasahan kailanman. Hindi niya nahanap ang kalayaan sa pag-alis. Nahanap niya ito sa pagyakap, sa pagbigay, sa pagmamahal. At sa bagong pamilyang nabuo nila, natutunan niya na minsan ang kalayaan ay hindi pagtakas, kundi pagpayag na mahalin at magmahal muli. At doon nagsimula ang tunay na buhay nila, hindi bilang dalawang taong pinagbuklod ng pangangailangan, kundi bilang pamilyang pinagbuklod ng pagmamahal na mas matibay kaysa kahit anong kasunduan. Lumipas ang ilang buwan mula nang ikasal si Lina at Adrian at tila maayos na ang lahat. Ang bahay na dati punong-puno ng katahimikan ay ngayon puno ng tawanan. Lumalaking si Elias at ang pag-uusap ni Mila at Thomas na mas nagiging abala sa kanilang pag-aaral at bagong buhay. Araw-araw ay parang regalo para kay Lina, isang buhay na minsan ay inakala niyang hindi kailanman mangyayari sa kanya. Pero ang kapayapaan ay parang manipis na salamin, konting puwersa lang, pwede itong mabasag. At yun nga ang nangyari. Isang gabi, habang abalang pinapatulog ni Lina si Elias sa duyan, biglang kumatok ng malakas ang pinto. Hindi yung katok na parang may bisita, kundi katok na may halong galit at pagmamadali. Nak, halos gumalaw ang buong bahay. Adrian, tawag ni Lina, kinakabahan. May hinihintay ka bang bisita? Umiling si Adrian habang papalapit sa pinto. Wala, pero baka delivery lang o kapitbahay. Pero pagdating niya sa pinto, bago pa niya mabuksan ng buo, tulak ang sumalubong sa kanya. Pumasok ang isang lalaki, matangkad, maputla, nakaitim, may hawak na sobre sa kamay. Ang mga mata nito ay hindi mata ng tao, mata itong puno ng galit, sama ng loob at pagkadurog, at hindi siya nag-iisa. May dalawang lalaking nasa likod niya, parehong nakaputing polo, mukhang mga bodyguard. Adrian, sabi ng lalaking nasa unahan, boses na parang hinugot mula sa lupa. Long time no see. Naramdaman agad ni Lina at Thomas ang tensyon sa hangin. Si Mila ay napasiksik sa dingding, hawak ang kamay ni Thomas. Hindi gumalaw si Adrian, hindi rin siyang umiti. Lucas, malamig niyang sagot. Lucas. Ang pangalang iyon ay hindi pamilyar kay Lina. Pero ang ekspresyon sa mukha ni Adrian, parang gumuho ang mundo niya, ay sapat para malaman niyang mapanganib ito. Lumapit si Lucas, inilapag ang sobre sa mesa na may malakas na tunog. Wala kang balak sumagot sa kahit anong email, tawag o mensahe ko, sabi nito. Kaya napilitan akong personal na puntahan ka. Ano yan? Tanong ni Adrian, naninigas ang panga. Babayaran mo ako, sabi ni Lucas. O sisirain ko ang buhay mo. Simula ngayon. Hindi alam ni Lina kung anong mararamdaman. Dahan-dahan siyang kumapit sa duyan kung saan nakatulog si Elias, parang kailangan niyang protektahan ng sanggol mula sa anumang panganib na maaring dalhin ng estrangherong ito. Naglakad si Adrian palapit sa mesa, binuksan ang sobre at agad namutla, mga larawan, mga dokumento, at isang kontratang may pangalan ni Adrian sa itaas. Hindi ko na to pipirmahan, sabi ni Adrian, galit na ang tono. Matagal na yon, tapos na yon. Hindi pa tapos, seryosong sagot ni Lucas. At hindi matatapos hanggat hindi mo ginagawa ang dapat mong gawin. Anong pakialam mo? Boses ni Adrian. Mababa, mapanganib. Wala ka ng karapatan, hindi mo kayang diktahan ang buhay ko. Ngumisi si Lucas, isang ngising may bahid ng puot. Pero may isang bagay akong kayang gawin. Sabay tingin ni Lucas kay Lina. At doon na bumilis ang tibok ng puso ni Lina, para siyang tinusok ng karayom sa dibdib. Unti-unting lumapit si Lucas, hindi man lang nagpapakita ng respeto o pag-iingat. Sino siya? Tanong ni Lucas. Ito siguro ang pumalit sa... Huwag mong idamay ang pamilya ko, putol ni Adrian, halos sumigaw. Anong gusto mo? Simple lang, sagot ni Lucas. Yung proyekto, yung lupa, yung share mo, ibigay mo sa akin. Hindi ko gagawin yon, mading sagot ni Adrian. Hindi. Umiling si Lucas at humakbang papalapit kay Lina. At sa isang iglap,
Bago pa niya maabot si Lina, parang may kabayong humarang sa gitna nila. Si Adrian. Mahigpit ang pagkakatayo, nakaharang sa pagitan ni Lucas at Lina, parang handang makipagpatayan. Huwag mong lalapitan ang pamilya ko, madiin niyang sabi. Pamilya? Tumaas ang kilay ni Lucas. Adrian, ikaw na ba yung naging emosyonal? Hindi ka naman ganyan dati. Hindi ka napaikot ng sinuman. Huminga ng malalim si Lucas. Pero ngayon, may bago ka ng kahinaan. Tumingin siya kay Lina. Siya, para siyang sinampal. Kinakabahan si Lina pero hindi siya umiwas. Kunin mo ang gusto mo sa akin, Lucas, giit ni Adrian. Pero layuan mo sila. Tumawa si Lucas, isang tawa ng taong gustong-gusto ang sakit na nakikita niya. Adrian, mali ang paraan mo ng paghawak sa buhay mo. Lumapit uli si Lucas pero hindi na niya sinubok iabot ang kamay niya kay Lina. Tinapik niya ang balikat ni Adrian at pumulong. Kapag hindi mo ginawa ang gusto ko, isusumbong ko yung nangyari sa'yo noon. Yung tungkol sa dating fiancé mo. Yung dahilan kung bakit ka muntik makulong. Yung tinatago mo sa asawa mo. Nanigas ang buong katawan ni Adrian. Si Lina, huminto ang paghinga. Ano yon? Anong nangyari noon? Bakit may ganitong klaseng pangyayari na hindi niya alam? Umurong si Lucas. May 1 linggo ka. Kapag hindi mo ibinigay, may lalabas na artikulo. At sa 1 click lang, sisirain ko ang trabaho mo, negosyo mo, reputasyon mo. Napatingin siyang diretso sa mata ni Lina. At pati pamilya mong bago. At umalis si Lucas, walang habas, walang pakialam sa gulong iniwan niya. Nang makaalis ang sasakyan, para bang bumagsak ang lahat ng bigat sa balikat ni Adrian. Bumagsak siya sa sofa, napahawak sa mukha, at hindi gumalaw ng matagal. Nilapitan siya ni Lina. Adrian, bulong niya. Hindi kumibo si Adrian, hindi rin siya tumingin. Pero nakita ni Lina ang pag-angat baba ng balikat niya, humihikbi. Hindi malakas pero ramdam. Lumuhod si Lina sa harap niya. Adrian, ano yon? Sino si Lucas? Ano yung sinasabi niya? Hindi sumagot si Adrian. Adrian, ulit ni Lina, mas mahina, mahal kita. Kahit ano ang sabihin mo, pipiliin kita. Pero kailangan ko alam ang totoo. Dahan-dahang tinaas ni Adrian ang mukha niya. At doon nakita ni Lina ang isang bagay na hindi pa niya nakita mula noong magkakilala sila. Takot, hindi sa sarili niya, kundi sa pagkawala ni Lina at ng mga bata. Lina, basag ang boses niya. May nagawa akong mali noon. Hindi ko sinaktan kahit kailan ang fiancé ko. Pero, nadamay siya sa isang aksidente dahil sa isang project na pinilit sa akin. At ako ang sinisisi ng pamilya nila. Si Lucas ang kapatid niya. Huminto si Adrian, pinipigilan ng luha. Hindi ko sila pinakinggan, pinilit ko ang project. Dahil doon nasaktan ang kapatid niya, at mula noon, ginulo niya ang buhay ko. Napaluhod si Lina sa harap niya at hinawakan ang mukha niya. Adrian, hindi ko man alam lahat, pero kilala kita. Hindi ka masamang tao. Pero hindi pa tapos si Adrian. Lina, natatakot ako. Nanginginig ang boses niya. Kapag kumalat ang nangyari, kapag sinira niya ang pangalan ko, paano kayo? Paano ang trabaho ko? Paano ko kayo bubuhayin? Niyakap ni Lina si Adrian, hindi trabaho mo ang mag-isa sa problema. Pamilya tayo, hindi mo kami iwan at hindi ka namin iiwan. Niyakap ni Adrian si Lina ng mahigpit. Parang takot siyang mawawala siya anumang oras. Kinabukasan, habang tahimik na nag-aalmusal ang lahat, biglang may kumatok. 3 malalakas na katok. Parehong ritmo kagabi. Tumayo si Adrian, naghahanda. Pero nang buksan niya ang pinto, isang envelope, walang tao sa labas, kinuha niya. Binuksan. At nang makita niya ang laman, nanlaki ang mata niya. Larawan ng kanilang bahay. Kuha mula sa malayo, may mga bilog na marka. Mga larawan ng mga bintana ng kwarto nila. Ng duyan ni Elias, ng mga bata sa bakuran. Malamig ang hangin, malamig ang sahig. Pero ang pinakamalamig, ang linyang nakasulat sa ibaba, 1 week, or lahat kayong maawawala. Namilog ang mata ni Adrian, napatingin si Lina, at doon nila nalamang hindi lang pera ang habol ni Lucas, paghihiganti. At ang kapayapaan ng pamilya nila, ang pinakamatamis na bagay na nabuo nila, ay nasa bingit na ng pagkawasak. Pagkabasa ni Adrian ng mga larawan at banta, para siyang nawalan ng dugo sa katawan.
Nanlaki ang mga mata niya at halos mabitawan ang envelope. Napansin ito ni Lina at agad siyang lumapit. Adrian, ano yan? Tanong niya, nanginginig ang boses. Hindi agad nakasagot si Adrian. Dahan-dahan niyang iniabot ang mga larawan kay Lina. Pagkakita niya, nanlamig ang buong katawan niya. Larawan ng mga bintana ng kwarto nilang mag-asawa. Larawan ng crib ni Elias. Larawan ni Mila at Thomas habang naglalaro sa hardin. Lahat kuha mula sa malayo. Parang may taong nakasilip sa buhay nila at nag-aabang ng tamang oras para umatake. Sa ilalim, nakaprint ang nakakatindig balahibong babala. 1 week, o wala ng pamilyang mababalikan. What does he want from us? Halos pabulong ni Lina, nanginginig ang kamay. Kinuha niya lahat ng mahalaga sa akin noon, sabi ni Adrian, mababa ang boses, puno ng puot at panagoy. At ngayon, gusto niyang kunin ang pinakamasakit, kayo. Tumulo ang luha ni Lina pero hindi niya tinanggal. Napahawak siya sa dibdib niya habang ang takot ay unti-unting gumagapang sa lahat ng sulok ng katawan niya. Adrian, paano kung hindi? Putol ni Adrian, mabilis at matigas ang tono. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa inyo. Naupo siya, hinawakan ang ulo at huminga ng malalim. Lumapit si Lina sa tabi niya at hinaplos ang likod nito. Matagal silang hindi nagsalita, habang ang bahay ay nanahimik sa takot at tensyon. Kinagabihan habang natutulog na ang mga bata, si Adrian at Lina ay nanatili sa sala, halos hindi gumagalaw. Bawat tunog mula sa labas ay nagpapabilis ng tibok ng puso nila. Adrian, anong plano natin? Tanong ni Lina. Kakausapin ko si Lucas, sabi niya, halatang desperado. Pipilitin kong ayusin to. Nakita mo na ang ginawa niya, sagot ni Lina, namumungay ang mata sa takot. Hindi siya makikipag-usap, hindi siya naghahanap ng hustisya. Gusto niya tayong masira. Lumapit si Adrian, dinukot ang kamay ni Lina at hinawakan ito ng mahigpit. Lina, hindi ko kayang mabuhay kung may mangyaring masama sa'yo o sa mga bata o kay Elias. Para siyang binugbog ng sariling puso sa narinig niya. Ang panginginig ng kamay ni Adrian ay hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot na baka hindi niya mailigtas ang pamilya niya. Sumunod na araw, mas mahigpit ang pagbabantay ni Adrian. Naglagay siya ng mga bagong lock, camera, at mga sensor. Hindi niya pinapalabas si Lina at ang mga bata nang walang kasama. Pero kahit napunuin niya ang bahay ng seguridad, hindi niya maiwasang makaramdam ng pangambang may nakakasilip sa bawat pintana. Pagkalipas ng ilang oras, nagulat sila nang makarinig ng malakas na tunog mula sa garahe. Plak! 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 Nanginginig si Lina na payakap kay Elias. Maging sina Mila at Thomas ay nagtakbuhan patungo sa kanila, takot na takot. Ate, may ingay sa baba. Hindi na naghintay si Adrian. Kinuha niya ang baseball bat na nasa likod ng pinto at dahan-dahang bumaba. Dito lang kayo, utos niya. Pero bago pa siya makababa, biglang nag-vibrate ang cellphone niya. Sender, message, nice locks, pero hindi mo ako malalabanan. Kasunod noon, tumigil ang ingay sa garahe. Pagbalik ni Adrian sa itaas, mas maputla siya kaysa sa kanina. Wala, sabi niya, walang tao. Pero ramdam ni Lina na hindi yon totoo. Kaya niyang mabasa sa mukha ni Adrian na nakaramdam ito ng presensya o nakita ng bakas ng pagpasok. Hindi na tayo ligtas dito, bulong ni Adrian. Natakot si Lina. Saan tayo pupunta? Dahan-dahang tinignan ni Adrian ang mga anak, si Elias na mahimbing pa rin natutulog, saka muling tumingin kay Lina. May mas ligtas na lugar, sa isang resort na pagmamay-ari ng kaibigan ko. Walang may alam na konektado sa akin. Kailangan na ba natin? Ngayon na, putol ni Adrian. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, inihanda nila ang lahat. Tahimik, mabilis, walang oras mag-ayos. Binalot ni Lina ang mga gamit ng mga bata, ang mga diapers, gatas, ilang damit. Si Adrian naman ay nag-impake ng ilang mahalagang dokumento at laptop. Paglabas nila ng bahay, si Mila ang unang nakaramdam. Ate, may lalaki sa kanto. Napalingon si Adrian at nakita ang isang taong nakatayo sa lilim ng post. Nakasuot ng hood, hindi gumagalaw, nakatalikod. Pero kahit nakatalikod ito, alam niyang iyon si Lucas. O alis na kayo. Boses iyon mula sa malayo.
Hindi sigaw, pero malinaw. Mas lalo silang kinilabutan. Tumakbo si Adrian patungo sa van, minadaling pinasakay sina Lina at ang mga bata. "Bilis!" sigaw niya. Habang nagsasara na ng pinto si Adrian, biglang, bang! Isang matigas na tunog ang tumama sa gilid ng sasakyan, parang metal na tinamaan ng bato o bala. Napahigpit ang hawak ni Lina kay Elias. Nagwala sa iyak ang sanggol. Si Mila ay napasiksik sa upuan, si Thomas ay napatakip ng tenga. "Adrian!" sigaw ni Lina. "Ano yon? Atras ka, Lina? Don't look." Sumakay si Adrian sa driver's seat at nagpaandar ng mabilis. Habang umaandar sila, narinig nila ang pangalawang bang, malayo pero malinaw, may tumama na naman sa sasakyan. At isang mensahe ang pumasok sa cellphone ni Adrian. "Hindi niyo ako matatakasan." Nang makalayo sila ng maraming kilometro, hindi pa rin humuhupa ang kaba. Si Lina yakap-yakap si Elias, habang sina Mila at Thomas ay nanginginig sa likod. Si Adrian naman ay mahigpit ang kapit sa manibela, namumutla, pero nananatiling matatag. "Adrian, hindi na ito simpleng pagbabanta," bulong ni Lina. "Alam ko," sagot niya, "hindi humihinto sa pagmamaneho, at hindi ko hayaang umabot pa sa gusto niya." "Pero paano kung masaktan ka?" bulong ni Lina, halos humikpi. Nilingon siya ni Adrian saglit, mata nitong may halong galit, takot at pagmamahal. "Lina, mas mabuti pang ako ang masaktan kaysa sa inyong lahat." At doon na tuluyang sumabog ang luha ni Lina. Hindi niya alam kung paano niya haharapin ang mundong ganito kadilim. Pero isang bagay ang alam niya sa sandaling iyon. Handa siyang lumaban. Para sa mga kapatid niya. Para kay Elias. Para kay Adrian. Para sa pamilyang hindi niya kailanman akalaing magkakaroon siya. Hawak niya ang kamay ni Adrian habang binaybay nila ang daan patungo sa isang mas ligtas na lugar. Pero sa likod nila, sa kanto ng eksenang iniwan nila, may isang lalaking nakatayo, hawak ang cellphone, nakangisi ng nakakatindig balahibo. Si Lucas. At sa screen niya, nakatype na ang susunod na mensahe. "Kung hindi kita makukuha sa takot, kukunin kita sa pagkawala." At nagsimula ang totoong laban ng isang pamilyang handang ipaglaban ang pagmamahal. Laban sa taong handang sirain ang lahat.